NMAX version 1 mga katropa, yung kulay, ano ba yan, pink o violet. Walang speedometer at palagi naka-always on yung kanyang indicator. Ito na ngayon yung kanyang EBS module. So kapag inon natin yung ating motor, naka-always on indicator. Pero kapag umandar na, mawawala na yung kanyang indicator. Tapos kapag pumreno ka ng biglaan, yan, nagpapump na yung kanyang motor. Tapos kapag diniagnose natin yung motor ni boss, yung EBS niya pala, pag diniagnose natin, ito yung kanyang mga history. Tignan natin. Yung current, syempre nung na-repair natin, wala na yan. No-trouble ko na yung current. Pero sa history niya, yan, napakarami. 11, 12, 21, 24. Sandamukal na error yung motor ni boss kasi corrupted na yung kanyang EBS board. Binuway lang natin. Walang speedometer at naka-always on indicator. Ito yung kanyang history. Ngayon buburahin na natin yung history ng motor ni boss. Yung EBS niya pala, motor ako ng motor. So okay na. Ngayon naka-always on pa rin. Kapag pinandar natin, mawawala yung EBS indicator. Kapag sudden stop, yan, gumagana na yung kanyang EBS. Tapos ito naman mga katropa, NMAX version 2, yung nasa tabi ng NMAX version 1. EBS din yung kanyang problema, naka-always on indicator. Pero meron pa siyang speedometer. Paring salo. Lagyan mo na. So kung may problema kayo mga katropa sa inyong EBS, naka-always on indicator, walang speedometer, error 42, pwede kayo magsadya dito sa amin sa Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen, Pangasinan. Andiyan yung contact number natin sa taas ng ating video description.